Hi guys, this is Diamond Master DAHEE here in South Korea. So today, samahan nyo akong buksan again yung mga Atomy products na dumating today. Since 4 days na holiday dito sa South Korea due to the Chinese New Year. So today, dumating yung mga products. Though marami pang mga products na dadating pa. So tingnan po natin yung mga dumating. So, una natin buksan ito. So, ano kaya yung mga dumating, guys? So, maganda na makikita nyo mismo sa actual video yung mga Atomy products. So, ano-ano ba yung mga products ng Atomy? Okay, so ito ay isang kanjang. Kanjang in Filipino, that is toyo or soy sauce. Okay, so magandang matry nyo kasi healthy siya compare sa ibang mga brand na product. Okay, so we have that one, soy sauce. And also, we have, wow! So, Atomy Cleansing Travel Kit po siya. So, meron pong ganito. So, di ba, yung gagamitin yung pang-travel is high quality product, which is napakaganda pa aside sa skin nyo. Tapos ganito, maganda talaga yung pagkapak niya. So ganito nyo lang dalhin siya habang mag-travel kayo. Tapos yung mga nakalagay dito is conditioner, shampoo. Buksan natin. Kasi hindi ko rin okay, so may cleanser pa siya. Body cleanser. Wow. Tapos body lotion. Deep cleanser. Ang ganda, panglinis ng mga makeup. Oh, kompleto talaga. Tapos foam cleanser. Okay. So, yun mga laman ng Atomy Cleansing Travel Kit. So, hindi pipitsugin yung mga product na ito, guys. Ang ganda niya talaga sa skin, sa buhok, lahat. Okay, so try nyo to, guys, pag mag-travel kayo. So, Atomy. Okay, and then we have another one. Okay, ayan. May tuyo, dried fish. Ito, masarap iprito. Okay, yung crunchy siya. So, try nyo din po siya. Ayan. Healthy. Okay. So, ito naman, guys. Ito, dumating. May tatlong dumating. Ito ang nilalagay sa dishwashing machine. Okay? So, di ba may, yung electric na tagapanghugas. Meron kami sa bahay nito, guys. At ang binibili ko dati, yung ibang brand. So, hindi ka na maghugas gamit ang yung kamay. Sa machine na lang. So, ito yung sabon. Okay? Yan. So, umorder din ako kasi mas siya, eco-friendly yung mga product ng Atomy. Okay. Tapos, ano natin pa? Tingnan natin. Ano kaya? Wow! Ang sabon! May sabon din sa Atomy, guys. Okay. Ayan. May sabon. Ang ganda din ito. Okay, try niyo itong sabon, guys. Which is Natural Cleansing Bar. So, anong laman niya? So, try natin buksan ito kasi umorder nga ako, guys. And, tingnan natin kung ano yung loob niya. Okay? Ayan. Buksan natin. Ayan. Ang ganda. Ayan. Lemongrass bar. Iba-iba may charcoal, lavender, basil. So, try niyo itong product na ito. Oh, yung friend ko, binigyan ko nito at talagang na-appreciate niya yung sabon na ito. Kasi ako, ginagamit ko sa mukha ko is evening skin care. Ginagamit ko. Okay, kasi yung ibang mga sabon, guys, is nakakatuyo ng skin natin, lalo na sa mukha. Pero, itong mga Atomy products, hindi siya talagang good quality, high quality, at talagang maganda sa ating katawan. Okay, so pwede kayong umorder nito. Pwede kayong bumili ng maisa-isa sa akin. Pwede po. Okay. So, though,
lahat dapat pag binibili siya online. Okay. So, ang ganda niya. Ang bango pa. Sara natin. Okay. So, maganda itong gamitin. Atomy product. So, meron na yan. Tapos, ano pa? Ang daming dumating. Meron pa siya. O, meron dyan. So, meron siyang absolute product na sunscreen. Okay, sunscreen with SPF 50+. Look. Wow. Ang ganda. So, napakagandang gamitin sa mukha. Tapos, lalo na yung mga mayayaman na tao. Ayan. Talagang bagay na bagay sa kanilang mukha kasi ayaw nilang maglagay ng mga mumurahing mga product sa mukha nila. So, magandang ipanregalo. Tapos, pag i-compare nila sa mga product na ginagamit nila sa mukha, mas mura at talagang high quality. So, napakagandang panregalo din itong mga products ng Atomy. Okay. So, we have sunscreen. Absolute siya. Tapos, kung meron sunscreen, meron din pong baby cream. Okay, so look at this one. Baby cream is SPF 50. Ganun din siya. So, ito, baby cream. Try nyo din. Ang ganda. Actually, ginamit ko din ito today. Baby cream. Okay? So, hindi mangangati yung skin mo. Kasi ako talagang yung skin ko talagang very sensitive. At talagang, naku, wala na akong masabi sa skin ko. Pero I use Atomy products at talagang nag-heal yung mga problems ko sa mukha. Kaya I really love this product. And habang ginagamit mo siya, why not gawin mo na ring business, right? Okay. So, i-share mo din sa iba. Lalo na yung baka makahanap kayo ng kagaya ko na kahit gaano pa yan kamahal yung product na yan para lang mawala yung mga pimples, mga pores, mga wrinkles, yung mga blemishes sa mukha mo para lang mawala talaga gagastos ka ng kahit magkano. Pero ganun pa rin, walang nangyari. But if gagamitin nyo yung Atomy, try nyo talagang magugustuhan nyo. Okay, so next, tingnan natin kung ano yun. Oh, so meron pa siyang rapeseed oil. So may cooking oil pa siya, guys. So lalo na pag mga dito sa Korea kasi may Chinese New Year, Thanksgiving Day. So magandang panregalo. Ready na siya panregalo. Ganito na siya. So ang kagandahan din sa mga Atomy products, guys, talaga yung mga package niya, ang gaganda. Package pa lang. Ang ganda na, ang titibay. Okay? So, cooking oil po ito. Pero gamitin namin sa bahay namin actually. Kasi paunti-unti nang pinapalitan namin ng mga Atomy products yung mga ginagamit namin sa bahay. So, tingnan natin. Sa akin din naman ito. Okay. So, ganyan siya. Okay. So, habang gumagamit ka ng mga products ng Atomy, nag-iipon ka ng mga points. At yung mga points na naiipon, babalik sa'yo na pera. At ang registration is free. No quota. So, nasa sa'yo lang kung anong gusto mong gamitin products, kung kailan ka bibili, nasa sa'yo yun. Okay, so, okay. Next, tingnan natin yung kasunod. Anong meron ulit. So, gusto ko rin i-try ito, Atomy candy. Magkano lang ito? Mga chon olma. Magkano yan? Oh, so, may peach flavor, tapos may mint flavor. So, try natin tikman yung candy ng Atomy. Okay. So, ang ganda siguro nito, guys. Mint, tapos peach. Ilan po ito? Mookkaji. Wow. So, yung dito mo pa lang, sa bibig mo pa lang hanggang dito sa throat mo, talagang cool na yung maramdaman mo. Okay, ang sarap siguro talaga nito, guys. Try nyo, murang-mura lang. So, by the way, pag nag-register kayo sa Atomy, guys, dapat once a year, meron kayong re-order kahit isang product lang para ma-maintain yung membership nyo. At pwede kayong bumili ng isang piraso nito sa loob lang ng isang taon. O, diba? So, ma-maintain mo yung membership mo. But, sa isang taon na kahit itong
isang pirasong product lang ang bibilihin mo. Okay, don't forget that one. Kasi pag halimbawa, register ka na, tapos ang dami mo ng mga members. So, ang dami mo na ring points. Pero, nakalimutan mong bumili ng isang product sa loob ng isang taon. So, automatic mawawala ka sa system. Okay, so, dapat mag-maintain kahit isa lang ito. Bibili ka mo every birthday mo ba para hindi mo makalimutan. Okay. So, ano pa ba ang pera? So, ano to? Wow! Kalbitang. Meron pang kalbitang. Ang sarap nito. Pang ulam. Lalo na kagaya ko guys, na morning, tamad gumising na maaga. Kasi tulog ako. Pero, sa gabi, hindi ako nakakatulog ng maaga. Kaya, umiinom din ako ng Atomy Lactium. Tapos, pag nakainom na ako, talagang diretso na yung tulog ko. Tapos, pagka umaga, parang hirap na akong gumising kasi talagang tulog na tulog. So, no time to cook. Pero ito, so ito na lang, mga Atomy products. Lutuin mo, iinit mo na lang. Tapos, iba talaga yung mga, okay, ganito, product na, dalawa po siya. Okay, actually, dalawa yung laman nito. So, try mo talaga order ng Atomy products. Okay? Pag sa ibang mga brand, bibili ka ng ganito, parang, ano ba yan? Iba yung mukha ng dito sa picture at saka sa loob. Pero sa Atomy, no. So, you try it. Talagang magustuhan mo. Okay? Napakaganda ng mga Atomy products. Tapos, lalo pa na ang panahon ngayon is sobrang lamig. Dito ako sa loob, naka-heater ako. Sa labas, sobrang lamig na parang bilang lang yung mga hakbang mo. Parang, ewan ko, parang mamamatay ako guys. Hindi na ako makalakad sa sobrang lamig, my girls. Especially today, minus 16 degrees Celsius siya. So, try nyo to. Lutuin, pakain nyo sa asawa nyo. Surely, magugustuhan niya. Okay, hindi lang sa kanya, kundi sa buong pamilya. Try nyo guys. Okay. So, meron ganyan. And then, ang dami dumating yung products. Okay. So, next. Ano natin iba? Ano pa dumating? Ito, ano naman ito? Balance life siya. Okay, actually, ito ay order ng ibang tao, ibang member ko. So ang laman niya is 30 piraso. So, as you can see naman, ang balance ng buhay natin. Okay. So, next, meron pa Hanjang Seje. So, Atomy Sheet Laundry Detergent. So, di ba pag naglalaba tayo, powder yung ginagamit o di kaya yung liquid. Umorder din ako nito, guys. So, try natin. Dahil napakaganda ng mga Atomy products, so dapat gagamitin natin at i-try talaga kung gaano kaganda yung mga Atomy products. Talagang excited na akong gamitin yung lahat ng products ng Atomy. Okay. So, yan. Meron. Okay. Wow. Ang galing. Okay. So, may scrubber. Atomy scrubber po siya. Okay. Ganyan. Sobrang ganda nito, guys, talaga. Yung paggagamitin mo, hindi siya agad-agad na nasisira, na mabilis na lang palitan agad. Pero sa Atomy scrubber, magagamit mo siya ng matagalan. So, try to use Atomy product scrubber. Okay. At meron pa. Ito ang bibigat. So, meron siyang liquid detergent at saka fabric softener. Okay, so ganyan. Papalitan ko na yung brand ng mga laundry detergent sa bahay. So, ito kasi ay eco-friendly nature product ng mga Atomy. So, hindi ka mangangati, tapos maganda pa sa damit, tapos mabango. Okay, so buksan natin kung ano ang difference ng scent niya. Oh! Wow! Ang bango niya, guys. Liquid detergent pa lang ito. Wow! Talagang
naghahanap talaga ako ng mga ganitong product na talagang pag maamoy na ibang tao, ang ganda talaga ng amoy. Wow. Pero ngayon na ginagamit ko, walang amoy, talagang sinasadya ko mag-spray pa ng perfume. Pero ito, ang bango. Wow, ang bango niya, guys. My gosh, excited akong gamitin ito. So, itatapon, or hindi siguro itatapon, sayang di mas. Paggamit ko na lang sa anak ko yung ginagamit namin doon sa bahay kasi babalik naman siya sa dorm niya this coming March. So, sa kanya na lang yung mga nasa bahay. Tapos yung sa bahay namin lahat na Atomy. Okay. So, malamang bigat siya. Ang laman is, wow, excited ako gamitin ito. Ang bango pa lang niya. So, try niyo talagang umorder nito, guys. Ang bango. Ang bango-bango. Promise. Okay, wow. Tapos, meron pa ito. Wet tissue. Wet tissue ng Atomy pa rin. Okay. So, today, ito yung mga dumating, but I think marami pang dadating na mga products. Okay, kasi sa bahay, papalitan ko na ng mga Atomy products. Okay, so, ito yung mga dumating, guys. Okay, so, ang Atomy, sa mga hindi pa alam, Atomy is a Korean online shopping mall. Hindi lang siya dito sa Korea, hindi lang sa Pilipinas, but ang dami ng bansa na may Atomy. Okay, so tapos mag-o-open pa sa iba pang bansa. Tapos yung mga products is laging nadagdagan. Since online shopping mall siya, halos lahat ng mga kailangan ng tao is nandyan na sa Atomy. So, from head to toe talaga. Tapos sa bahay, mga gamit sa bahay, ay, lahat na talaga, guys. Kaya mag-register na kayo sa Atomy habang free pa yung registration kasi natin alam dahil sa ganda ng business na ito, baka may registration fee na pag how many years after. So, ngayon pa lang, umpisahan nyo ng mag-Atomy. Mag-register na kayo at aralin ang business. Okay? So, talagang ngayon na nandito na ako sa Diamond Master, continue na yung income ko. So, sana ganun din kayo. Study nyo lang yung about sa Atomy, yung business ng Atomy, paano siya gawin. Marami tayong mga resources na makikita sa dashboard nyo, sa Atomy dashboard nyo, or di kaya sa YouTube. Okay? So, I hope na hindi kayo titigil. Patuloy lang tayo, magtulungan tayo para aasinso ang lahat sa ating grupo or lahat ng mga nangailangan ng extra income. So, magkaroon din sila. So, tutulungan natin sila. So, until here, guys, see you again next time. That's all for today. This is your Diamond Master here in South Korea, Sangju. DAHEE. Annyeong! Bye-bye!